Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Delphine. Walang eksaktong taon. Capiz. Sa isang liblib na lugar ng Capiz, isang hukbo ng sandatahang Pilipinas ang pumasok sa kasukalang lugar na yon. Kabilang si Delphine sa hukbong nabanggit. Nagpapatrolya sila noon sa isang masukal na kagubatan para hulihin ang isang bantog na mamamatay tao na tinaguri ang isa sa pinakamapanganib sa lugar ng Capiz. Sa halos isang linggo nilang pag-iikot, pagod na silang sumalampak sa lupa upang mamahinga. Pero itong si Delphine ay kakaiba. Kahit nasa kagubatan siya, sa paglapat ng kanyang likod sa lupa, nangangailangan ito ng isang banig o sapin upang siya ay makatulog. Kadalasan dahon ng saging ang kanyang ginagamit na banig, ngunit dito sa lugar na kanilang pinahingahan ay walang puno ng saging. Hindi naglaon. Nang makapagpahinga na ang kanilang grupo, agad namang nagwika sa kanila ang kanilang pinuno ng, Jagor at Ekleo, kayo na muna magbabantay at magmamasid sa paligid. Nang marinig naman ng kanyang kasama ang sinabi ng pinuno nila, agad naman nila yung sinunod. Habang nagbabantay, sadyang malikot na talaga ang kanyang paningin sa buong paligid. Parang kahit wala siyang nakikita, meron siyang nararamdamang hindi kanais-nais. Ano ba, Delphine? Hilong-hilo na ako sa iyo . Wala ka nang ibang ginawa kundi ang maglakad ng pabalik-balik. Lakad dito, lakad dun. Hindi ka ba talaga titigil? Sabi ni Elkio sa kanya na sinang-ayon na naman ng kasama nito sa pagbabantay. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, bahagya naman silang napatahimik nang may marinig silang isang kaluskos sa may gawing silangan at kanluran. Walang sabi-sabi, agad naman silang nagsitayuan at kasabay nito ang kanilang paggising sa kabuuan ng kanilang grupo. Pagmulat naman ng kanilang pinuno, papungas-pungas naman yung tumayo habang kinakasa ang hawak nitong armas. Hiwa-hiwalay silang tumungo kung saan nagmula ang ingay. Dahil isa siya sa mga nakakaalam ng eksaktong kinaroroonan nito, minabuti naman ang kanilang pinuno na sumama sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang isang mahabang buntot na panay ang pagkalaw. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, dali-dali naman niya yung itinuro habang nagwiwika doon ng, Di ba, kulang na tayo sa pagkain? Ayan, marami na rin na magiging panlaman sa ating mga tiyan. Ang nakita niya pala, isang baboy ramo na napakataba na nakatago naman sa isang malaking puno ng abalong. Pagsilay naman doon ng kanilang pinuno, dali-dali naman itong kinalabit ang gatilyo na siya namang pumatay sa baboy ramo. Nang masipat naman yun ni Delphine, nagagalak naman siyang nagwika sa kanilang leader ng, Hindi ho talaga kayo sumasablay kapag kinakalabit nyo na ang gatilyo. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito, hudyat ng sagot nito sa kanyang mga sinabi. Nga pala, konting pagbalik tanaw lang sa buhay ni Delphine, para naman kahit papaano, meron kayong kaalaman sa kanyang nakaraan. Kung hindi ninyo na itatanong, galing siya sa isang buena familia sa lugar nila. Katamtaman lang ang kanilang pamumuhay roon, na siya namang nag-udyok sa kanya para maging isang sundalo. Kakatapos niya pa lamang sa pagsasanay sa hukbong militar
Unang misyon niya ito. Magta3 linggo pa lamang ang nakakaraan, buhat nang siya ay makapagtapos. Kaya pala siya hindi makatulog sa lupa ng walang banig ay dahil sa meron siyang iniindang karamdaman sa kanyang baga. Iniiwasan niya noong matulog sa mga malamig na sahig nang sa gayoy maiwasan ang mga komplikasyong hindi niya inaasahan. Sa kanilang pagmamasid, agad naman siyang inutusan ng kanilang pinuno para kunin ang katawan ng baboy ramo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman siya doong lumapit para sundin ang utos nito sa kanya. Ngunit bago niya yun pasanin, minabuti niya munang kumuha ng 3 dahon ng abalong upang meron siyang magamit na banig sa kanyang pagtulog. Subalit, pagputol niya sa ikahuling dahon, may nakita siya sa tangkay nito na isang bagay na may maladyamanting hugis na nagkukulay bughaw at luntian. Dahil likas sa kanyang pagiging mapanuri, kinuha niya ito at inilagay sa kanyang bulsa. Kasing laki lang yon ng gahin-lalaking bato, kaya madali niya yung naitago. Maya-maya pa, bigla naman niyang narinig ang kanilang pinuno na sumisigaw ng, Tulungan niyo nga yang si Delphine at parang hindi kayang buhatin yung baboy ramo. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang nilapitan ng kasama niyang si Jaguar habang paulit-ulit niya yung pinagdidiskitahan. Sa pagdating naman ito sa kanyang harapan, walang kaabog-abog naman itong binuhat ang baboy ramo na parabang napakagaan lang. Malaki kasi ang pangangatawan nito at hindi maipagkakailang batak na batak yun sa trabaho noong hindi pa yun sundalo. Matapos ang 2 linggo nilang pananatili sa looban ng gubat, nagbunga na rin ang kanilang pagpupursige na mahuli ang 3 kalaban ng bayan. Binigyan sila ng parangal ng gobernador at nagkaroon sila ng 1 buwang bakasyon. Dahil sa tagumpay ng kanilang pangkat, hindi naman nila maipagkakaila ang tuwa ng bawat isa. Kaya itong si Delphine, nagdesisyon ng bisitahin ang kanyang iniirog sa lugar ng Talisay, Catanduanes. Unang punta niya pa lang sa lugar nila Bonifacia. Napakaganda ng lugar kasi malapit ito sa dalampasigan at tanaw nila ang sikat na paliguan na tinatawag na Twin Rocks. Sa unang gabi niya sa lugar na yon, merong sayawan kasi nalalapit na ang pista sa bayan na yon. Habang naglalakad siya, isang matandang babae ang biglang lumapit sa kanya at nagwika ng, Amang, sa oras ng kapistahan, tandaan mo, wag na wag kang kakain kahit saan at baka magsisi ka. Habang nagsasalita ito, bakas naman sa pagmumukha ng matanda, ang tila bang pagsasabi nito ng totoo. Dahil sa kanyang mga narinig, hindi siya nakatulog nung mismong gabing yon. Upang hindi naman mag-alala ang kanyang iniirog, pinili niyang sarilihin muna ang mga katagang binitawan ng babae. Sa araw ng kapistahan, merong nagyaya sa kanyang lalaki na siya namang naging una niyang kaibigan sa lugar na yon. Tiklo ang pakilala nito sa kanya. Naging kasundo naman niya ito sa loob ng 7 araw niyang pananatili sa baryo. Mabait itong si Tiklo at mapagkakatiwalaan din. Dahil sa ganun itong pag-uugali, aminado si Delphine na itinuring na din niyang isang tunay na kapatid ang lalaking yon. Isang hapon, nagkataon naman noong wala siyang ginagawa, kaya napagpasyahan niyang sumama sa kaibigan niya.
Para hindi mag-alala ang kanyang kasintahan, minabuti naman niyang magpaalam dito ng mahinahon. Nang makuha na niya ang pagsang-ayon nito, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa bahay nito. Nasa pinakadulo ang bahay ni Tiklo sa may baybayin. Bagaman maliit ang bahay, maayos naman at malinis ang loob nito. Sa pag-upo naman nila sa sala, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Siyempre, dahil sa kinikilala pa lamang ni Delphine ang lalaking yon, hindi niya maiwasang magtanong dito ukol sa pamilya nito. Nang marinig naman ni Tiklo ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad sa kanya na nag-iisa lamang yon sa buhay. Hindi nito sinabi ang dahilan na siya namang kanyang iginalang. Habang nakikinig sa radyo itong si Delphine, inilabas naman ni Tiklo ang tuba at iilang mga pulutan. May atay egadu, humba at iba pa. Halos purong ulam noon ang nasa harapan nila. Maya-maya pa, biglang uminit ang diamanteng nasa dibdib niya. Ginawa niya kasi yung kwintas dahil sa ganda ng kulay nito. Bagaman meron na siyang napapansin noong kakaiba, pinili niya yung ibalewala. Pagkakuha niya ng humba at egado, dahan-dahan naman niya yung isinubo, ngunit unti-unti na niyang napapansin na parabang nag-iiba na ang amoy nito. Sa isang iglap, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata dahil parang paanan ng tao ang nakikita niya. Nang masipat naman yon ni Tiklo, agad naman siya nitong pinansin ukol sa kanyang naging akto. O Delphine, anong nangyayari sa'yo? Hindi pa nga tayo nagsisimula parang nahihilo ka na. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumayo habang sumasagot doon ng, "Parang sumama kasi ang pakiramdam ko eh. Uwi na muna ako, Tiklo. Pasensya ka na." Matapos naman niyang makapagsalita, dali-dali naman niyang tinahak ang daan nang hindi na lumilingon. Sa pagdating naman niya sa bahay ng kasintahan niya, agad naman niyang naramdaman ang panlalambot ng kanyang katawan. Sa kanyang pagtulog, halos hindi siya mapakali. Pabigla-bigla na lamang siyang bumabangon at parang wala na siya sa kanyang sarili. Akala niya, nasa loob pa siya ng bahay nila Bonifacia, pero lingid sa kanyang kaalaman, kasalukuyan niya palang tinatahak ang daan patungo sa bahay ni Tiklo. Pagpasok naman niya sa loob nito, napansin naman niyang wala doong katao-tao. Gustuhin man niya noong umuwi pero may kung anong enerhiya ang bumabalot sa kanyang katawan na naguutos sa kanyang manatili sa lugar na yon. Magmamadaling araw na, may narinig siyang kaluskos sa labas ng bahay na sinasabayan ng kakaibang amoy. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang may makita siyang lobong pumasok sa bahay ni Tiklo na dahan-dahang nagpapalit anyo. Sa isang kisap mata, bumungad sa kanya ang kaibigan niya, pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, hindi siya nito nakikita. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang bumalik sa bahay ng kasintahan niya para ilahad ang kanyang mga nasaksihan. Lubos naman yung naniniwala sa kanyang mga sinabi, pero pilit yung humihingi ng patunay sa kanya. Ayon kay Bonifacia, alam na niya ang tungkol sa mga aswang, pero wala pa silang nababalita ang may nabibiktima sa kanilang baryo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinili naman niyang manahimik. Marami kasi siya noong naiisip, kagaya na lang ng kung saan niya nakukuha ang tapang niya pagdating sa usaping merong kinalaman sa mga aswang.
Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, kabilugan na noon ang buwan. Habang nagsasayaw sila sa liwasan, bigla namang nagpaalam sa kanila si Tiklo na uuwi na. Meron kasi yung bibisitahing kaibigan sa lungsod ng Catanduanes, kaya kinakailangan nitong gumising ng umaga. Dahil sa sinabi nito, agad naman nila yung pinahintulutan ng umuwi. Maya-maya pa, nang umalis naman yun sa kinaroroonan nila, agad namang nagpaalam si Delphine na iihi. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang babalik na siya sa kinaroroonan ng kasintahan niya, napansin naman niya ang pagliwanag ng palawit ng kanyang kwintas. Dala ng kanyang kuryosidad, tinitigan niya yon ng ilang minuto hanggang sa mawala ang liwanag nito. Pagsilay naman niya sa paligid, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang nasa Karatig baryo na pala siya. Doon niya nakita si Tiklo na nasa kaanyuan ng dambuhalang lobo nakatago sa talahiban habang mariin itong pinagmamasdan ang isang taong hangad nitong sakmalin. Matapos naman niya yung masipat, meron siyang naibulong sa diamante ng abalong na siyang naging sanhi upang bigla siyang lumitaw sa harapan ng lobo. Dala ng pagkabigla nilang dalawa, agad naman niya yung kinausap na wag nang tangkain pa ang binabalak nito. Subalit, nang marinig naman yon ni Tiklo, agad naman siya nitong sinagpang habang tumutulo ang laway na para bang lobong nababaliw. Sa pagbubuno nilang dalawa, aksidenteng lumapat ang katawan ni Tiklo sa balat ni Delphine na siya namang naging sanhi upang makaramdam yon ng hindi maipaliwanag na kate. Hindi naglaon, napilitan na din siya nitong iwan hanggang sa tuluyan ng bumalik sa katahimikan ang buong paligid. Nang mawala na ang lobo, bumalik na sa wisyo si Delphine. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nabalitaan na lamang niya wala na si Tiklo sa baryo ng kasintahan niya. Umalis yung hindi nagpapaalam sa kahit na sino. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti naman niyang wag na yung pansinin para naman kahit papaano maging maayos ang kanyang pananatili sa lugar. Ngunit pagtungtong ng tanghaling tapat, nakatanggap siya ng telegrama kung saan pinapauwi na siya ng kanyang pamilya. Ayon sa sulat, patay na ang kanyang ama, kaya kinakailangan na niyang umuwi sa lalong madaling panahon. Nang mapag-alaman naman niya ang tungkol sa bagay na yon, hindi na siya nagsayang pa ng oras sa bahay ng kanyang kasintahan. Salamat sa pagtanggap mo sa akin dito. Huwag kang mag-alala. Pagka-uwi ko, susulat agad ako sa'yo. Wika ni Delphine bago siya umalis sa bahay nito. Dumating siya sa Capiz, mahigit 1 linggo, simula nang nilisan niya ang lugar nila Bonifacia. Habang pinagmamasdan niya noon ang kabaong ng tatay niya, merong mga tinig na bigla na lamang bumubulong ukol sa pagkamatay nito. Mariing tumututol ang mga tinig na kanyang naririnig na hindi namatay sa engkanto ang kanyang ama. Maaaring pinalabas lamang yon ng mga pisi upang hindi na magkaroon pa ng palaisipan ukol sa mga nangyari. Nga pala, PC ang tawag noon sa mga pulis ngayon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, hindi talaga niya maipagkakaila na meron siyang nararamdamang kakaiba. Habang pinagmamasdan niya kasi ang bangkay nito, napapansin niyang napakaitim ng pisngi ng bangkay ng kanyang ama, tapos yung kamay nito medyo baliko.
Yung para bang inatake muna bago mamatay. Dala ng kanyang kuryosidad, minabuti niyang ipatawag ang mga nag-eembalsamo para malaman ang tungkol sa katotohanan ukol sa nangyari sa kanyang ama. Alam naman niyang nasa kasagsagan yun ng lamay, pero minabuti niyang ipalabas ang mismong katawan nito para masuri ng maigi. Pagdating ng mga nag-eembalsamo, agad naman niyang ipinahubad ang pang-itaas nitong damit na siyang naging sanhi para makita niya ang 4 na tama nito sa katawan. 2 sa dibdib, tapos 2 sa tiyan. Paghawak niya rito, agad naman niyang napagtanto, hindi yun tama mula sa bala. Bukod kasi sa masyado yung malalim, medyo kalakihan din ang sugat nito. Makalipas pa ang ilang minutong pananaliksik doon ng mga nag-eembalsamo, ito na mismong naglahad sa kanya, nagawa ang tusok na yon sa sungay ng kung anong hayop. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan sa kanyang pangitain ang mga nangyari sa kanyang ama. Noong una, hindi pa siya noon naniniwala, pero pagsilay niya sa kwintas niya, doon niya napagtanto na yon ang nagbibigay sa kanya ng mga ganoong pangitain. Dahil dito, napag-alaman ni Delphine na isa yon sa mga kakayahan ng diamante ng abalong. Matapos ang libing ng kanyang ama, sakto naman na nadestino siya sa lugar kung saan yon namatay. Unang gabi pa lang, halos hindi na siya mapakali. Ilang beses man niyang ipikit ang kanyang mga mata, paulit-ulit siyang nagigising dahil sa mga pangitaing gumagambala sa isipan niya. Sa paglipas pa ng mga buwan, nagkataong siya ang nakatalaga sa pamimili ng mga pangangailangan nila. Malayo ang lokasyon ng kanilang kuta sa baryo, kaya 2:00 pa lamang ng madaling araw, kinakailangan na niyang bumaba ng bundok. Sa kanilang paglalakad, bigla naman siya noong kinabahan, gawa nang napansin niya ang pag-ilaw ng kanyang medalyon. Pagsilay naman niya sa gilid na kanilang dinaraanan, doon niya nasipat ang isang dambuhalang kalabaw na merong 4 na sungay. May mga nakalitaw na bolang apoy yun sa ulo, at sa unang tingin niya rito, nasabi agad niya na hindi yun ordinaryo. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, dali-dali naman siya nitong sinuwag na siyang naging sanhi para mabitawan niya ang mga sako niyang dala. Halos umabot ng ilang minuto ang pakikipagbuno niya sa nilalang na yon hanggang sa magtamo na siya ng iilang saksak sa tagiliran. Dahil dito, agad naman siyang bumagsak sa lupa at nang akmang muli siyang susuwagi ng nilalang, tanging pagbulong na lamang sa diamante ng abalong ang kanyang ginawa. Kung meron mang nakakarinig sa akin, tulungan niyo ako. Nang masambit yon ni Delphine, sa hindi inaasahang pangyayari, naramdaman niya ang pagdaloy ng kakaibang lakas sa kanyang katawan, sapat na para mapigilan niya ang pagsuwag ng nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, labis naman yung ikinagulat ng kalabaw, kaya ang tanging nagawa nito ay umatras na muna pansamantala. Nang mawala na yon sa paningin niya, tumahimik ang buong paligid. Dahil sa mga pinsalang kanyang natamo, nagdesisyon siyang bumalik na muna sa kampo para magpahinga. Halos inabot din siya noon ng ilang linggo sa pagpapagaling hanggang sa dumating ang puntong humilom na ang lahat ng kanyang sugat. Bagaman meron na sa kanyang nangyayaring masama sa lugar na yon, doon pa rin siya dinestino. Nagpatuloy ang trabaho noon ni Delphine hanggang sa itinalaga siya
bilang kasama ng isa sa mga nagpapatrolyang itago na lang natin sa pangalang Osmon. Hating gabi sila kung maglibot noon sa lugar. Kaya halos karamihan sa kanilang mga nasisilayan, pawang hindi mga pangkaraniwan. Minsan nakakakita sila doon ng mga kaluluwa na sinasabayan naman ng mga engkanto at iba pang uri ng nilalang. Pero ang labis na nagbigay ng takot sa kanila ay yung kalabaw na 3 beses nilang nasilayan tuwing sumasapit ang Biyernes ng gabi. Hindi nila mawari kung anong ginagawa nito, pero sa oras na makita nila ito, napapansin nilang parang meron yung kinakain na karne ng hayop. Noong una, pinagdudahan nilang karne yon ng hayop. Pero sa paglipas pa ng mga araw, doon nila napansin na karne pala ng tao ang kinakain nito. Kaya nila yun nasabi ay dahil sa mga kalansay na kanilang nasisipat tuwing sila'y naglilibot. Ayon nga kay Delfina, noong mga panahong yon, hindi sila natatakot sa engkwentro laban sa mga rebelde, bagkus ang kinakatakutan nila noon ay ang engkwentro sa mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Gayunpaman, nananatili pa ring diretso ang pananaw ni Delphine ukol sa kanyang hangarin na paslangin ang aswang na nagbabalat kayong kalabaw para maipaghigante ang kanyang ama. Upang maisakatuparan ito, halos inabot siya ng ilang buwang kakaplano hanggang sa sumapit na ang gabing pinakahinihintay niya. Sa pagkakatanda niya, magbabandang 1:00 noon ng madaling araw nang masipat niya ang nilalang na yon. Habang nanginginain ito sa gilid ng kakahuyan, taimtim naman niyang binubulungan ang diamante ng abalong at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip niyang pagkalabit sa gatilyo ng kanyang baril. Dahil sa alingawngaw ng putok nito, agad namang kumaripas ng takbo papalayo ang kalabaw at kasabay nito ang pagsitakbuhan ng kanilang mga kasama na kasalukuyang nagpapahinga. Akala kasi ng mga ito merong nagaganap na engkwentro. Kaya ang ginawa nila, dali-daling pumuesto. Nang mapagtanto naman niya ang mga nangyari, agad naman niyang inabisuhan ng pinuno ng kanilang pangkat na aksidente lang niyang nakalabit ang gatilyo. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, binigyan siya nito ng parusa na halos umabot ng 1 linggo. Nang marinig naman yon ni Delphine, taus-puso naman niya yung sinunod, gawa ng sa isip-isip niya, nagawa na niya ang pakay niya. Ilang araw lang noon ang lumipas, meron silang natagpo ang bangkay sa gilid ng talahiban. May tama yun ng bala sa dibdib at sa estado nito, parang ilang buwan na yung namaalam. Hindi naman nila maaaring pagbintangan si Delphine sa kadahilan ng noong nagdaang gabi pa lamang ang nagawa nitong insidente. Alam niyo, Pinuno, yun ang naging simula ng kanyang pagkatuklas sa kakayahan ng kanyang mutya. Ang diamante ng abalong, merong kakayahang tumulong sa nangangalaga rito sa kahit na anong nais nito. Basta ang importante, ihiling niya muna sa mutya ang kanyang kailangan. Matapos nito, kumilos siya at ang mutya na mismo ang gagabay sa kanya. Para sa ilan mahina ang ganoong abilidad, pero para kay Delphine, isang makapangyarihang gamit ang diamante ng abalong. Okay, opinyon ko sa kwento. Diamante ng abalong. Hindi ko nga alam kung tama yung pagkakabanggit ko sa abalong o abalong eh. Pero kahit ano pa yan, isa lang rin naman yung pinupunto natin. Ang lakas na itong gamit na to. Sabihin na natin para sa ilan mahina, di ba? Pero para sa ikaw na nagtatangan, malakas yan.
Kasi kung ano yung hilingin mo sa mutya, kaya nitong tuparin. Well, konti lang yung eksena. Sayang lang, no? Hindi kasi na-highlight sobra yung lakas nitong mutya na to. Pero masasabi ko lang, maganda sana kung maraming beses niyang nagamit para malaman natin kung ano talaga yung pinakagamit ng mutsyang to. Tsaka kung ano yung pinakasukdulan na kaya nitong ibigay sa nagtatanga nito. Ang kaso nga lang, konti lang yung info natin eh. So, walang makapagsasabi kung gaano katindi to, di ba? At nga pala, meron pa tayong isang kwento, ididikit ko na lang din dito. Kaya, hintayin nyo yung kwento na yun. Pahintay ako. At eto na. 3, 2, 1, pasok. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Giovanni. Taong 1970, Villegas, Negros Oriental. Sino ako? Mga katagang palaging pumapasok sa isipan ni Giovanni tuwing nag-iisa siya sa kanila. Bata pa lamang siya, may napapansin na siyang kakaiba sa pamamaraan ng kanyang pag-iisip. Hindi kagaya ng ibang bata, maraming malalalim na katanungan itong si Giovanni sa kanyang sarili. Di pa man siya nagkakasakit, lubos na siyang nababahala sa kanyang pagtanda. Naniniwala siya na habang lumilipas ang araw, unti-unti na rin siyang lumalapit sa kanyang huling hantungan. Dala ng takot noon ni Giovanni, pagtungtong niya ng 20 anyos, samot-sari ng paniniwala ang kanyang pinag-aralan hanggang sa hindi naglaon, naging isa siyang disipulo ng isang albularyo. Mahirap mang sabihin pero kaya nag-aral si Giovanni ng lihim na karunungan ay para lamang matuklasan ang lihim ng buhay na walang hanggan. Tama kayo nang narinig. Yon ang kanyang nag-iisang hangarin, kaya siya nag-aral ng ganoong bagay. Nakakatawa mang isipin pero para sa kanya, yon ay totoo. Naniniwala si Giovanni na ang mga taong hindi naniniwala sa ganoong mga bagay ay pawang mga mangmang at walang alam. Sa loob ng halos ilang taon niyang pagiging disipulo, nakuha na nga niya ang titulo ng pagiging isang antingero. Labis naman niya yung ikinatuwa, lalo pat lahat ng kanyang mga paghihirap at pinagdaanan ay hindi man lang nasayang. Ilang araw pa noon ang lumipas. Nang akmang aalis na siya sa poder ng kanyang maestro, bigla na lamang yung nagkaroon ng isang matinding karamdaman. Pagsilay naman ni Giovanni sa sitwasyon nito, hindi naman niya maiwasang mag-alala, lalo pat matanda na ang maestro niya. Akala niya kakayanin pa nito ang sakit na yon. Pero 2 araw pang lumipas, tuluyan na rin yung bumigay. Madaling araw niya yung natagpuan na payapang nakahimlay sa mismong higaan nito. Sa kanyang pagmamasid sa bangkay ng kanyang maestro, meron siyang nasipat na isang supot na naroon sa kaliwa nitong kamay. Pagsilay niya roon, doon bumungad sa kanya ang isang tuyong balat ng hayop na merong mga nakaukit na simbolo. Purong malalalim na Latin ito pero hindi yun naging mahirap para sa kanya na maunawaan. Ngunit bago pa man niya yun mabasa ng tuluyan, napilitan naman siyang itago yun sa kanyang bulsa, buhat sa pagsidatingan ng mga taong kakilala nila. Pagpasok nito sa loob ng bahay, agad namang bumungad sa kanya ang mga kapwa nila antingero. Bunny, pasensya ka na sa magang storbo ah. Lahat kasi kami, napanaginipan namin ang pagkamatay ni Manoy Manuelito. Gusto lang sana namin siyang makita para masigurong buhay pa siya. Bungad ng isa sa mga antingerong yon. Nang marinig naman ni Giovanni ang sinabi nito, agad naman siyang napayuko habang nanlulumong sumasagot doon ng, "Totoo yung napaniginipan ninyo?
Kanina ko lang din niya natuklasan. Nandun ang bangkay niya sa kanyang silid. Pakipuntahan niyo na lang. Hindi ako sanay na makita si Maestro Manuelito na nasa ganong sitwasyon. Pasensya na kayo. Matapos naman yung marinig ng kanyang mga kasama, dali-dali naman itong pinasok ang kwarto kung saan naroon ang kanyang maestro. Ilang oras pa ang lumipas, nagawan na nga nila yon ng ataul. Naglatag na rin sila ng mga mesa sa labas, kalakip ang mga tolda na kanilang hiniram sa mga kapitbahay nila. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, nag-umpisa na nga ang pagluluksa ng lahat ng nakakakilala kay Manoy Manuelito. Sa sobrang dami noon ng mga nakilamay, halos mapuno nito ang buong bahay. Para naman maging komportable ang mga pumunta, naging abala naman si Giovanni sa pagbibigay dito ng libreng kape at tinapay. Sa sobrang dami din ng mga ito, halos inabot siya ng 3 oras bago niya yon nabigyan lahat. Sa paglalim pa ng gabi, nanatili naman siyang nakaantabay sa kinahihimlayan ni Manoy Manuelito. Labis kasi siyang nababahala noon na baka merong balbal na makapuslit habang sila'y nagpapahinga. Kinabukasan, napilitan naman siyang humingi ng tulong sa mga kapwa niya antingero dahil sa hindi siya matahitahimik sa presensya ng mga balbal na kanyang nararamdaman. Mabuti na lang kahit papaano, may pinagsamahan din sila ng mga antingero na naninirahan sa kanilang lugar kung kaya't hindi nito tinanggihan ang nais nitong mangyari. Sa loob ng 8 gabi ng lamay, matyaga yung nagbantay sa buong paligid. Si Giovanni naman noon, tumutulong na rin para maging magaan ang gawain nila. Sa pagsapit ng araw ng libing, doon na mas lalong bumuhos ang kanyang emosyon. Ayon sa kanya na, habang pinagmamasdan niya ang kanyang maestro na inilalagay sa huli nitong hantungan, pakiramdam niya nais na niyang sumama. Gayunpaman, hindi niya yun magawa-gawa dahil sa isip-isip niya, merong rason kung bakit siya nabubuhay. Sa paglipas pa ng mga araw, wala naman siyang ginawa kundi ang magmukmok. Habang nasa bahay siya noon ng kanyang maestro, dahan-dahan na niyang inilalabas ang mga gamit nito para sunugin. Sa kanyang paghahalungkat naman sa mga gamit ni Manoy Manuelito, doon niya natuklasan ang baul nitong tinatago. Wala namang kakaiba sa baul na yon, pero nang buksan niya ito, doon bumungad sa kanya ang isang kakaibang punyal. Paglalarawan niya sa punyal na yon, ang hawakan nito ay isang kalansay ng kamay ng tao. Kulay itim din ang talim ng punyal na yon na malabo namang gawa sa bakal. Dagdag pa niya na, nung unang paghawak niya rito, nakaramdam siya ng matinding enerhiya na mabilis na naglakbay sa katawan niya. Di naman niya yan ganong pinansin dahil sa isip-isip niya, baka gawa-gawa lang yon ng kanyang imahinasyon. Dala naman ang kuryosidad ni Giovanni ukol sa bagay na kanyang nakuha, minabuti naman niya yung itago. Nang masunog na rin niya ang lahat ng gamit ng kanyang maestro, doon na siya nag-umpisa na magsaliksik ukol sa mga bagay na kanyang nakuha. Ayon sa kanya, nakasaad na ang tuyong balat na hawak ni Manoy Manuelito noon, merong kaugnayan sa punyal na kanyang natuklasan. Dagdag pa niya na, sa mga kahulugan ng simbolong kanyang naunawaan, nasisiguro niya, meron yung kaugnayan ukol sa ritual para makamit ang buhay na walang hanggan. Gayunpaman, kapangi-pangilabot ang kapalit nito
kung kaya't piling tao lamang ang nagkakaroon ng lakas para yon ay gawin. Sa abot ng kanyang pagkakaintindi, nasasaad sa mga simbolong yon na kinakailangan muna niyang mahanap ang isang angka ng mga aswang na gumagawa ng ganoong ritual. Kilala yon sa mga lahi ng Sarum, isa sa mga sinaunang aswang na kinakatakutan ng karamihan. Subalit, kahit mapanganib ito, hindi naman siya doon nababahala gawa ng ang tuyong balat ng kanyang nakuha itinuturing ng mga Sarum bilang pagmamay-ari ng mga kalahi nilang may maharlikang dugo. Alam niyo ba, sa lahat ng uri ng aswang, ang mga Sarum lamang ang hindi bumabase sa lahing pinagmula ng kanilang kasapi. Halimbawa, isang ordinaryong tao tapos may hawak kang ganung bagay, hindi na sila magdududa pa kung kaanib ka ba ng angka nila o hindi. Pero sa oras na maiwala mo ang bagay na yon, mataas ang tsansa na hindi ka na makakaalis sa pugad ng mga ito. Ayon pa kay Giovanni, higit na mas malakas ang isang pangkaraniwang Sarum kung ikukumpara sa isang matandang gabunan. Ang nakakapangilabot lang doon, kapag isa kang pangkaraniwang tao, hindi mo maaaring maipamana ang tuyong balat na pagmamay-ari mo sa anak mong ordinaryong tao. Matapos naman niyang mapag-alamanan tungkol sa bagay na yon, wala na nga siyang nagawa kundi ang humanap ng paraan para yon ay maisakatuparan. Oo, nababahala siya, pero hindi yun sapat para iurong niya ang mga bagay na naumpisahan na niya. Dagdag pa ni Giovanni na ganun lang din naman kung hindi siya makikipagsapalaran. Kahit anong pilit niyang umiwas, haharap at haharap pa rin siya kay kamatayan. Dahil sa ganun niyang pag-iisip, wala na nga siyang nagawa kundi ang magsaliksik ukol sa lahi ng mga Sarum. Minsan na rin kasing nabanggit ng kanyang maestro na ang mga ganoong uri ng nilalang naninirahan yun malapit sa baryo. Isang beses sa isang buwan lang din yun kung manginain ang karne ng tao, kaya napakadalang talaga ng pagbisita nito sa baryo. Ilang araw pa ang lumipas, buhat sa kawalan ng libro na maaaring makapagtuturo sa kinaroroonan ng mga Sarum, hindi naman niya maipagkakaila na medyo nahihirapan siya na tuntunin ang mga ito. Nang mabasa na niya ang lahat ng libro ng kanyang maestro, doon siya nagpasya na lumapit sa mga taong may malawak na karunungan sa panig ng kaliwa. Inaasahan naman niyang masisindak ang mga ito, pero kapag nalaman na ng mga nilalang na yon ang kanyang totoong pakay, naniniwala siya na yon ay tutulong. Alam din niyang hindi ito gumagalaw ng walang kapalit, kaya minabuti niyang paghandaan ang mga bagay na hinding-hindi nito matatanggihan. Upang hindi rin siya matunugan ng kanyang mga kasama, nagpasya itong si Giovanni na sa ibang lugar maghanap ng mangkukulam. Halos kung kani-kanino na siya noon nakinig at nagtanong, hanggang sa tuluyan na niyang matunton ang bahay ng isang matandang babae. Ayon sa napagkuhanan niya ng impormasyon, matagal na yung mangkukulam sa kanilang lugar. Hindi naman yan maituturing na peste, lalo pat hindi ito nantatalo ng kanyang mga kakilala. Dagdag pa ng taong napagtanungan niya, napakadalubhasa ng matandang yon at ang patunay nito ay ang pagiging komportable nito sa kanilang lugar. Lahat din ng albularyo kilala ang matanda, ngunit sa hindi malamang dahilan, wala silang lakas para yon ay galawin. Dahil sa sinabi ng taong nagturo sa kanya, nasisiguro naman ni Giovanni na yon ay ang mga taong kanyang hinahanap. Walang sabi-sabi, agad naman siyang nagpasama rito
hanggang sa marating na nila ang isang bahay sa paanan ng bundok. Pagpasok niya sa bakuran ng matanda, nasipat naman niya yung panayang paghahalo ng mga niluluto sa isang malaking kawa. Maya-maya pa, pagsilay naman ito sa kanila, agad naman sila nitong tinawag para lumapit. Noong una medyo nag-aalangan pa ang kasama niyang yon, pero hindi naglaon, napilitan na rin yung sumama buhat sa kanyang pang-uudyok. Sa paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, agad namang nagtanong ang matanda ukol sa kanilang kailangan. Dagdag pa nito na bilis-bilisan na nila dahil sa marami pa yung ginagawa. Matapos naman yung marinig ni Giovanni, mahinahon naman niya yung kinausap habang seryosong inilalahad dito ang mga bagay na kanyang daladala. Sagutin mo lang ang mga katanungan ko. Makuha mo ang mga bagay na matagal mo nang inaasam. Hindi ba't kayong mga mangkukulam naghahanap ng itlog ng reynang tamawo? Meron ako niyan, mataas na uri. Ibibigay ko ng libre, kapalit ng impormasyong ilalahad mo sa akin. Hindi na yun lugi kung iisipin, di ba? Seryosong wika ni Giovanni sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatahimik habang sinisenya ng kanyang kasama na lumayo muna pansamantala. Pagtunog naman dito ni Giovanni na nakadistansya na, agad naman niyang ipinasilay sa matanda ang garapong kanyang daladala. Sa ilalim ng likidong nasa loob nito, naroon ang isang kulay pulang itlog na merong mga balahibo. Dahil sa bagay na yan, walang pagdadalawang isip namang sumang-ayon ang matanda. Sa isang iglap, agad naman itong iniwan ang mga ginagawa nito para kausapin siya. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, doon bumungad sa kanya ang iilang tropeyo ng mangkukulam na nasa estado ng bungo at mga kalansay. Gayunpaman, hindi niya na yun pinansin pa dahil ang mahalaga ay yung mga impormasyong makukuha niya. Sa kanilang pag-uusap, walang pagdadalawang isip namang inilahad ni Giovanni ang tungkol sa kanyang mga nalalaman ukol sa mga sarong. Dagdag pa niya na wala siyang ibang hangad kundi ang matagpuan ang mga nilalang na yon. Naniniwala rin siya na merong kaalaman ng mangkukulam pagdating sa kinaroroonan ng mga ito. Matapos namang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman yung tumango, hudyat ng pagkumpirma sa kanyang kutob. Maya-maya pa, doon na nito inilahad ang tungkol sa mga bagay na nalalaman nito. Makalipas pa ang kalahating oras ng kanilang pag-uusap, napag-alaman ni Giovanni na hindi malayo sa lugar na yon ang kanilang pakay. Malakas naman ang kutob nito na naroon pa ang mga sarum sa kadahilan ng ilang buwan pa lamang na nakakalipas matapos yung masaksihan ng mga mangkukulam. Dahil sa nakuha na niya ang mga detalyeng kanyang hinahangad, agad naman niyang ibinigay sa matanda ang pakay nito. Mag-iingat ka. Tusong mga sarom. Kahit lahat sila tinuturing kang may dugong bughaw, merong iilan doon ang patagong nagdududa. Gagawa't gagawa sila ng paraan para may alis sa iyo ang bagay na tangan mo. Habilin ng mangkukulam sa kanya. Nang marinig naman yon ni Giovanni, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Alam ko na yan. Hindi mo na dapat pang ipaalala. Sige, mauna na ako. Salamat sa tulong mo." Dahil sa kanyang sinabi, humagikgik lang naman ang matandang yon
habang paulit-ulit na inilalahad sa kanya kung anong uri ng tao siya. Hindi naman yun gaanong pinapansin ni Giovanni, lalo pat nakuha na niya ang kanyang pakay. Nang makalayo na siya sa lugar, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa pugad ng mga sarong. Halos inabot din siya ng 3.5 araw sa paglalakad para lamang marating ang pugad ng mga ito. Ayon sa kanya, na nakatira noon ang mga sarum sa isang kakahuyan kung saan milya-milya na ang layo sa pinakamalapit na baryo. Kagaya ng pangkaraniwang pugad ng mga aswang, meron din yung miyembro na halos hihigit sa 50 katao. Sa unang tingin mababait at madaling lapitan ang mga sarum. Pero kapag sumasapit na ang gabi, doon mo mapagtatanto na nagkakamali ka ng mga nilalang na nilalapitan. Ayon kay Giovanni, na sa pananatili niya sa lugar, wala siyang nakitang kahit isang puntod na nakalibing doon. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, walang ginagawang trabaho ang mga sarum sa pang-araw-araw. Ang tanging pinagkakaabalahan lang ng mga ito ay ang pagbibilad ng mga karne na kanilang inimbak. Wala rin yung hilig sa bigas na para bang hindi yun parte ng kanilang pagkain. Dagdag pa ni Giovanni na sa loob ng 2 buwan, tiniis niya ang kakaibang amoy sa lugar na yon. Marami rin siyang ginawang hindi katanggap-tanggap, kagaya ng pagkalas ng kanyang karunungan sa kanan, kalakip ng kanyang mga agimat. Ayon kasi sa mga sarom, hindi niya magagawa ang ritual na yon kung hindi niya kukup-kupin ang kasamaan. Dagdag pa ng mga ito na purong kasamaan ang kanyang hinihiling, kaya dapat umayon dito ang kanyang budhi. Dahil sa mga naging abiso nito, wala namang nagawa itong si Giovanni kundi ang sumang-ayon. Bagaman wala na siyang depensa sa katawan, hindi pa rin siya noon gaanong nababahala dahil sa lahat ng oras at pagkakataon, nasa tabi niya ang tuyong balat ng hayop na merong nakalathalang simbolo. Ayon sa kanya, yon ang nagbibigay kasunduan sa kanya at sa mga sarom upang mabigyan ng pribilehiyo na paglingkuran ng mga ito. Dagdag pa ni Giovanni na kahit na ibibigay ng mga nilalang ang kanyang pangangailangan, hindi pa rin niya maipagkakaila ang pagtitiis, buhat sa kinakain at amoy ng kapaligiran ng mga ito. Ayon sa kanya na walang araw o gabi noon na hindi siya nakakaamoy ng malansa at napakabahong hangin. Dumating na rin noon sa puntong nagkakasakit na siya dahil sa mga ganoong bagay. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, nanatiling pursigido si Giovanni na gawin ang kanyang gusto. 2 araw bago sumapit ang unang kabilugan ng buwan, kinausap siya ng supremo ng mga sarum ukol sa kanyang gagawin. Ayon dito, mapanganib ang ritual na kanyang gagawin at hindi ito basta-basta. Konting pagkakamali lang, buhay niya o buhay ng angkan ang mawawala. Dagdag pa nito na kung talagang hangad niya ang ganoong bagay, marami siyang isasakripisyo para makamit ito. Maraming buhay at kaluluwa ng tao ang susunugin mo sa impyerno. Inilalagay mo rin sa panganib ang aming hanay. Pero kung talagang sigurado ka sa nais mong yan, susuportahan ka namin. Hindi mahalaga ang buhay ng angkan sa ambisyon ng mga kagaya mo. Wika ng supremo habang nanginginain ng karne ng tao. Matapos naman yung marinig ni Giovanni, tumangulang naman siya at kasabay nito ang pagsagot niya doon ng, "Hindi na mababago ang desisyon ko. Maraming salamat sa tulong ninyo." Nang mailahad na niya ang kanyang nais,
Dali-dali naman siyang umalis sa kubo nito. Akala niya magiging madali lang ang gagawin nila. Pero sa pagsapit ng sumunod na araw, meron siyang nasagap na balita ukol sa iilang mga sarom na duda sa pagkakakilanlan niya. Dahil sa balitang ipinakalat ng mga ito, nagagawa nitong mapigilan ang iilan nilang mga manunulo na dumukot ng mga tao bilang paghahanda sa nalalapit na ritual. Matapos naman yung mapag-alaman ni Giovanni, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para malaman kung sino ang mga pangahas na naglalakas loob na trumaydor sa kanya. Subalit kahit anong gawin niya noon, tila bang mas naging mailap ang mga ito. Lingi din sa kanyang kaalaman, meron ng mga sarom na nagbabalak magnakaw sa tinatangan niyang pagkakakilanlan. Sa pagsapit ng gabi, bago ang nasabing ritual, doon na nga pinagnakawan ng mga nilalang itong si Giovanni. Pagkuha naman nila ng tanga nitong pagkakakilanlan, walang habas naman nila yung sinunggaban na siyang naging sanhi upang magising ito. Hindi yan madaling napuruhan ng mga sarum, gawa ng kahit papaano, meron yung natitirang depensa sa katawan. Dahil sa mga pangyayaring yon, mabilis naman siyang kumaripas ng takbo papalayo sa pugad ng mga nilalang. Ngunit sa kasamaang palad, habang binabagtas niya ang daan, paulit-ulit naman siyang sinakmal at sinunggaba ng mga ito. Sapat na ang mga pag-ataking yon upang magtamo siya ng matitinding pinsala sa kanyang braso, leeg at ulo. Subalit sa kabila ng lahat, nagawa pa rin niyang makarating sa baryo na halos milya-milya ang layo. Sa pagsapit ng umaga noong sumunod na araw, merong nakakita kay Giovanni na nakahandusay sa daan. Ipinagamot nila yon sa mga albularyo pero nanatiling nasa peligro ang buhay nito. Gayunpaman, hindi sapat ang ganoong pinsala para mamatay siya ng maaga. Ayon sa albularyong tumingin sa kanya, inabot pa si Giovanni ng 2 linggo at 4 na araw bago bawian ang buhay. Sa mga araw na yon, ikinuwento nito ang mga nangyari sa buhay niya at kung papaano siya napadpad sa lugar na yon. Subalit sa kasamaang palad, hindi na nito maalala pa ang mga sandaling sinusundan siya ng mga sarom habang kasalukuyan siyang papatakas sa pugad ng mga ito. Ayon din sa albularyong tumulong sa kanya, patunay yon na naging dalubhasa din si Giovanni sa paggamit ng mga agimat at lihim na karunungan. Ang naging problema lang sa kanya, hindi niya yun ginamit ng maigi, buhat sa kanyang pangarap na maging isang immortal. Okay, opinion ko sa kwento. Alam ko may mga ganito na tayong klaseng kwento rito sa channel natin, no? Pero yung pagiging immortal, alam nyo, para sa akin, di ko masabi kung papabor ba ako o hindi. Kasi ang hirap niyan. Isipin ninyo, ha. Yung mga mahal natin sa buhay na nakasama natin mula pagkabata natin hanggang sa tumanda tayo, yung mga tumulong sa atin kung paano na-develop yung pagiging isang tao natin, lahat yun masasaksihan mong unti-unting namamatay isa-isa. Tapos ang matitira, ikaw na lang. Eh hindi ka nga mamatay-matay kasi nga isa kang immortal eh. Di ba, para sa akin, yun yung may tuturing ko na ring impyerno. Though hindi sakit yung mararamdaman mo, pero yung loob mo, yung lahat ng minahal mo sa buhay, paulit-ulit lang yung cycle nun, mamamatay at mamamatay sila samantalang ikaw hindi. So hindi ko magets kung anong gustong ipahiwatig o kung anong gustong ma-achieve ni Giovanni para gumawa pa ng ganong klase ng ritual na ang daming kaluluwang kailangang isakripisyo
ang daming taong kailangang patayin para matupad lang yung hiling niya na maging isa siyang immortal. 'Di ba? So para sa akin, sobrang selfish nun. Kung ako hindi ako pabor sa kwento na to ni Giovanni, medyo nababadtrip ako sa kanya kasi nga gusto niya makamit yung isang bagay na alam naman nating imposible. Well, posible kasi nga maraming alam yung maestro niya, tapos meron pang lahi ng sarum na babakapan siya. Pero pagtapos nun, ano na mangyayari? Paano yung mga buhay na pinatay niya para sa pangarap niya? Hindi niya ba naisip yun? Siguro, habang buhay na karma, pwede niyang matanggap. Yun nga, yung pagiging malungkot. Hanggat nabubuhay ka, malungkot ka. Sasaya ka man, sandaling panahon lang. Tapos yung mga taong nakasama mo, yung mga alaala mo, yun yung bubutas sa puso mo unti-unti. So ako, para sa akin, hindi ako pabor na maging immortal. Okay na ako sa normal na buhay ng tao. Pero syempre, opinion ko lang yun. Kayo pa rin. At tsaka nga pala, gusto nyo ba yung ganitong setup? 2 kwento tayo sa isang upload? Pa-comment ako sa baba ng Yes Pinuno. Yun lang. Hanggang sa susunod na mga kwento. Salamat.